Beta, Be, ang daming zombie, be. ano, zombie? Uy, di ba yan yung crush Uy, mo? wait lang. Pagkakataon ko na to, ngayon na ako magpapakagat sa kanya. Okay, game. Dito. Make it. Uy, bilisan mo. Pwede ka intindihan sa canteen si Annie Betty. Alam mo, deserve mo yan eh. Ikaw ba naman suklian ng candy? True, hinihipat tayo yung plastic sa soft drinks. Hi guys! So welcome back to my YouTube channel. So today, ang gagawin po natin ay zombie makeup look para maakit natin yung mga zombie na crush natin. Para doon tayo magpakagat. Don't forget to subscribe and comment. Ben, dyan na yung mga zombie. Kailangan natin protektahan ng ating sarili gamit ng Ang pogi talaga niya, kahit anong gawin niya, nakaka-inlove. Ang cool niya. Crush ko na ata siya. Look, main character yon. Loh, si Epan. Nyari. Hindi ko na pumabilang ilang beses nyo na po ako tinag dito sa zombie na to sa All of Us Are Dead. Pero bitchesa siya, no? Tsaka hindi agad-agad namamatay. Diyos ko, parang ako lang rin pala yan kasi bitchesa ako. Tsaka sinabihan ako ng mga nakshi ko, sasawag ka muna agad-agad mamamatay. So, ayan, very ganyan nga. Pero kung ako man yon, ako yung bumida as bully dyan, ganito ang mangyayari. Putang ina ninyo, ba't mo ginagalo yung nakshi kung zombie? Diba, inadap-adap ko yun, tapos gaganyan-ganyanin nyo lang, papatayin nyo lang. Gago pala kayo eh. Squarean tayo dito. Ako pinakarespetado dito, ha? Ako mimo ng mga zombie na to. O ano, space up tayo sa Facebook, ano. Takot ka pala eh. Hoy Nakshi, sino yung minumukbang mo? Hoy, ako muna. Crush ko yan. Mauuna ang mima. Alis dyan, ako muna. Be, ba't ang hirap mong patayin? Gago pala kayo eh. Siyempre, paborito ako ng Diyos. God's princess kaya ako. Di nyo ba nakita yung bio? Mga be, ganito. Balutin nyo ng notebook yung katawan ninyo para hindi tayo makagat ng mga zombie. Hala be, oh my gosh, wala akong notebook. Pwede pengi. Puta ka, puro lip tint at saka pulbo lang kasi laman ng bag mo. Alam mo ako dapat yung nagbabalot ng katawan, hindi ikaw. Kamukha mo lang din naman yung mga zombie sa labas. Diyos ko, baka lagpasan ka lang din. Baka akbayan ka pa nga, tanungin ka. Uy pare, ilan na nakagat natin? Gagait sa tayo lang kayong dalawa. Ikaw nga pinaka-protektado dito eh. Diyos ko, sa tingin mo sa kapal ng libag ng katawan mo, may kakagat pa sa'yo. Diyos ko, kahit kagating kanila, overtime sa nguya. Oh my God, nakakatakot. Shh! Huwag kayo maingay. Maririnig tayo. Takpan yung mga bunganga ninyo. Ikaw, princess, sa kilikili ang takip. Lakas ang putok mo, maamoy tayo ng mga zombie. Ah! Zombie! Gaganong zombie? Si Heidi yan. Leader niya sa thesis. Puyat yan, kaya ganyan itsura, wala kasi kayo mga ambag. Oh my God, yan yung legit na zombie, oh. Eh di ba section nila Jessa yan? Diyos ko, mga section 1 na nga, nauna pang nakagat. Ang bobobo, ah. Takbo na rooftop! Kadiri ang papangit nila, oh my God. Ang arte. Huy, teka muna, ganun lang din naging itsura ng mga jowa mo dati. February 3. Saksakin nyo na lang kaya ako. Ha? Muna! Travis sa Jack's Art. All of Us Are Teeth. Jack, natry mo na masaksak ng tinidor sa leeg. Isa pa si Saiden. All of Us Are Teeth. Sorry na agad, pipay. Saiden, natry mo na magkabubog sa mukha. Alam mo, kahit ako tatakbo ko, kasi kung ganyan yung tsura ng kaklase ko, nangangagat na yan kahit walang virus. Sabi ni Lawrence, Gamra, the class presitive. Diyan kayo nagiging masaya? Ang sirain ng buhay ko? Sabi ni Mayan, buti na lang di kami kinagat ng buwaya. Ah, talaga, Mayan? Fuck you. Kung ako sa'yo tumakbo ka na, hindi ang buwaya, hindi ang pirana, zombie yan. Ikaw, Lawrence, namumuro ka na. Sabi niya, parang may mali. Parang wala namang mali sa picture. Parang yung mali yung pinanganak ka sa mundo. Reggie, natry mo na mapalo ng fiberglass sa ulo? Isa ka pa, John Walter. Pipay in All of Us Are Dead. John Walter, siguro sa Inidoro ka pinanganak. Okay, total mukhang isang malaking biro lang naman ang buhay ko sa inyo. Gawin natin ang All of Us Are Dead Pipay version. Eh, ba't ka umiiyak? Kanyari sa'yo, nakagat ka ba? Hoy, ano? Yung cellphone ko kasi nalaglag sa hallway ang naming zombie. Rar! So, paano yan? Kailangan flexible tayo, di ba? Paano yun gagawin? Tama! Naalala niyo yung tinuro sa atin sa MAPE last week? Mape? Hindi, ikaw natatandaan mo? Hindi ko din maalala. Ha! Alam ko na! Kailangan natin gamitin ang flexibility natin gamit ang sit and reach. Sit and reach. So, tatandaan mo pa kung paano gawin? Hindi ko din alam.
Ganito ba yun, friend? Flexibility. Okay. O, di ba mali yung ginagawa mo? Sige pa, punta pa ng Abot? kantin habang may klase, di ba? Ang galing mo di ba? Ano? Nakuha ko na. Ang dami mo namang sinabi. Ba't ba mahalaga sa'yo yung cellphone mo, te? Munti ka na mamatay sa ginagawa mo. Ano ba yan, ha? Ah? Hindi. Nag-chat kasi yung ka-meet up ko sa dating app. Sabi niya meet up daw kami, kakainin niya daw ako. Mga be, nakakatakot, ang dami ng zombie sa labas. Ay! Hoy, be, ano nangyari? Ano nangyari sa'yo? Nakagat ka ba? Ano nangyari sa'yo? Ang putla ko pala, be. Wala pa pala akong lip tint, di mo sinabi. Ano, pantay? I believe ikaw ang unang mamamatay tonight. Ano na? Ano ng plano natin? Bakunado namang lahat. May mass testing ba sa Pilipinas? Ah! Ano? Bakit na naman nakagat ka? Hindi mo sinabing ang oily ko pala. Hindi ako pwedeng mamatay ng agad. Alam mo, hindi pa ako nagiging zombie pero ako ang unang kakagat sa'yo. Nadali sila! Takbo! Te, anong ginagawa mo? Naglalagay ng pulbos para madulas sila. Diyos ko naman ate, hindi na ako magtataka kung bakit ka bagsak sa science. Oh, see? Akala mo kasi puro lang ako paganda. Uy! Hindi ka maiinggit, Bebs, for today's video! Ano nga yan? Inggitera ka masyado. Titingin pa yan! Parang bobo ka. So given this, we have to come up. Share nyo sa akin pinag-usapan nyo. Ba't ang baba to? Deserve. Ma'am, excuse po. Uwian na daw po, ma'am. May zombie apocalypse po. Uy, mag-ready na kayo ng mga weapon yun. Diyan yung mga zombie. Baka nyo si Chongsan, crush ko yun eh. Napakagot talaga ako dun. Yan ang weapon mo, B. Anong weapon, B? Ganda lang. O bakit? Sinabi ko na bang pwede na kayo lumabas? Anak, pabili nga muna ako ng turon sa kantin. Isa lang. Ah, sige po. Bukas may ilang quiz tayo, chapter 1 to 5. Mag-review kayo. May quiz pa, zombie apocalypse na nga eh. Ma'am, film showing na lang tayo bukas, ma'am. O yung mga hindi nag-attendance dyan, considered absent kayo today. Be in attendance mo ba ako kanina? Oo, pinirmahan ko na rin. Cleaners maiwan, kilala ko yung mga tumatakas dyan. Ayan, si Takas. So, isang beses lang yun. Chongsan! Okay, sino teacher nyo? Magsipasok kayo sa room. Guys, pasok daw sa room. Iingay. Hey! Ano yan nasa leg mo? Nakagat ka, no? Kagat yan! Ha? Hindi to kagat. Pinagsasabi mo. Ikaw lagi mo na lang ako chini-chismis. Dati sinabi mo, hindi ko deserve masama sa top dahil sip-sip ako kay ma'am. Bakit totoo naman yun, diba? Hoy, excuse me, hindi totoo yon. Kaya ako kasama sa top dahil ako ang pinakamaraming binigay na walis ting-ting, Florox at saka bunot sa klase. Salamat ka nga, hindi kita chini-chismis na tumatakas ka kapag cleaners kayo. Oh, akala mo hindi ko alam, kunwari ka pa, magpapagpag ka ng eraser sa labas, pero diretso ka takas. Wala na akong pake. Basta nakagat ka. Ah, hindi kita titigil? Oh, ano ka ngayon? Oh, ano ka? Ano nangyari dito? Ma'am, tinulak niyo po ako. Eh, ito kasi ma'am eh, sabi niya kinagat mo ka ng zombie. Kinagat ka ba talaga? Ano to ma'am? Chikinini. Galing sa kabilang section. Ganito na lang. Para matapos na to, mag-quarantine ka sa loob ng studio ng mga ilang minuto. Tapos kung wala naman mangyari sa'yo after ng quarantine, pwede ka na lumabas. Ano sa tingin mo? Nakagat talaga siya ng zombie? Hindi. Chikinini yan. Di ba may nanliligaw sa kanya sa kabilang section? Ganun ba yun kapag may nanliligaw? Naglalagay agad ng chikinini? Ba't ako? Wala naman akong natanggap. Girl, ang itim kasi ng leeg mo, kaya wala. Ba't ganyan yung balat ni Marga? Parang nagpa-dry. Eh di ba puyat siya? Siya nagsulat ng report natin sa Manila paper, tapos kanina hindi siya nakapag-rejuve bago pumasok. Bakit ganyan naman yung kilos niya? Ano ka ba? Parang hindi mo naman kilala yung friend natin. Kakaligo niya yan tuwing puyat. Wait, ano yung nilabas niya?
Ham ba yun? Oh my God! Kinain niya yung ham ng hindi luto! Girl, ano ka ba? Di ba sa Japan, kumakain sila ng hilaw? Ano yan? Sashimi. Pero parang totoong zombie na nga talaga siya. So, anong gagawin natin? Ganito gagawin natin, ha? Kamaingay, tumakas na tayo bago pa niya tayo kagatin ni Marga. Sige, pabayaan na natin sila dito. Ay, grabe. Nakakatsaka talaga kapag gutom. Ay, sana all busog. Gutom na ako. Nasaan yung dalawa? Kinain niya ang pusi ko! Kinain niya ang pusi ko! Kinain niya ang pusi ko, Gina! Ano? Nakakaloka, no? Bakit pa natin kailangan pag-aralan yung science na yan? Eh, gusto ko lang naman maging sales lady sa department store. Ma-apply ko ba yun sa mga customers? Like, hello, ma'am, sir. Would you like some chemical compound? Ewan ko ba? Huh? Lagi sinasabi sa atin ni ma'am na knowledge is weapon. Diba? Like, how? Earthquake drill na naman ba? Parang linggo-linggo na lang nag-earthquake drill tayo. OMG! May mga zombie! Eh, hindi totoo yung mga zombie. Tignan mo nga ako. Tinintasin mo na lang yung buhok ko. Ay, oh my God! Girl, takbo! Ay! Wait, saan pala tayo pupunta? Sa laboratory! Tumingin tayo ng pwedeng solusyon. Dali! G. Grabe, ang dami nila. At tsaka bakit yung ibang mga zombie Koreano? May sanggip ba dito sa school? Marga, gamitin mo to, palayan mo sila. Paano? Eh, hindi naman ako marunong tumantya. Remember physics? Yung tinuro about projectile motion? Alalahanin mo! Kaya absent ako noon. Eh, sige. Isusolve lang namin to. Pumorma ka dyan, Marga. Natatakot ka sa zombie kasi kapag kinagat ka nila, magiging zombie ka din. What if gamitan natin nun ang geometrical scientific invasion? Baliktarin natin ba? Like, dapat tayong mga tao ang kumagat sa zombie para maging tao din sila, di ba? Mindset ba? Mindset? Nakakahiya kayo, ang bobobo nyo.